Mga kagwang, good morning. Ngayong araw na ito mga kagwang, may puntahan kaming show mga kagwang, yung Kagwang Joseph. Bulat ba? Tagbo. Mga kagwang, welcome to my channel. Nandito na si Kagwang Joseph mga kagwang. Alright. Plastik na siya. Ito daw, nakakamit na siya. Bapak ini kan. Terus kita saja. Apa yang sama lo? Yang nanu saya, itu mana ada saya. Ito yung high-end sa Robicon mga kagwang. Yang 392. Asa mga bata? Gold. Oo. Pag gold yung kulay mga kagwang, yan yung mga top of the line ng Robicon mga kagwang. Yan siya yung gold yan. 392.
Kani mo din yung medisin ba mga guwapo kayo mo no? Oo. We call the Overland people to come here to represent. I guess they're 50 years. So we don't. Before? Sakyan nun. That's an outside. Vapor. Make this up too. Do you have a This is actually a no, the copy. This aluminum thing. Oh, I'm sorry. You're talking about. I said runner. I'm a bird runner. Yeah. There's another lock here. And you have your mowing systems, and on the other side, we have a cabinet that can show you all of these. Nice to you, no? Nice. We're actually installing a fender. And how much for the tent? No, the bed. How do you call that one? 450 for the body and fly. Oh, okay. 450. 450, yeah. It's nice. Yan ito mo. Oh, yan o. Shower curtain. That's the one. I'm gonna buy this one. Ano? 7. Hili, dula-dula sa Musgawas. Oo. Nagwas siya ito. Pwede kayo makaluto dito. Napo kayo malutuanan. Gawas do. Okay, ni pagluto sa gawas, ibalutan ni sulod.
Nagwapo kayo naman yung bata mo, no? Doon mag-itlog sila. Oo. Awan ako. Yung pinakanan niyo, yung bata, nagwapo. Oy, sticker, sticker. Baba na, baba. Sana mo. Oh, sorry. Wala kasi. Top of the line mga kagwang. 392. Una nito yung si Mo, kinakainanin mo sa Diyo. Oh. Kainanan na siya ba? Ano siya, no? No, di ano? Hindi siya pa, kanang mabigwa sa sila. Ha? Mabigwa sa sila, uli siya pawayag, natay kontak. Mo. Ah, Hindi ko na. Donated ko. Ang guyot. Maraming guyot. ang guyot pa. Ay, kaya ko ano natin. Pang-graduate ng likod. Yes, graduate no? No? Balik sa kahalang. Graduate. Atos totong. Atos totong. Totong na. Guess 200 man ako. Oo. Lahat mo ni lahat mo sorry. Rector. Bueno, Rector Baxter. Thank you. Thank you so much. Pero ang package, 143. Oh. Cabinet save. Dali, lagi. Cabinet. Sooner. One, kapan ako. ODM siya. Bilstin po, Bilstin. Bilstin. Oh, no? Bye. Sa akin installation siya, bye. Ano? Yeah, sa akin. Diyan na.
Sige, pwede butangan ng ban. Freezer, no? Freezer. Ano? Bukat kayo. Oo, tilo, no? Katong, voice command lang, no? Katong, Sip! Ipus na! Ipusin ba? Moving or when it's like Sangalit. Kasi ang nagtulog ng katre. Rice. There's a taco. There's a taco right there. Mga daan na ano? I really did it! Good, good. That's good. That was I can barely see. I can barely see. Maman dito, right. Before you sa dulong diri. Ay, di ba ni? My problem. Man, Ikon ka tayo. You gotta walk it. No. Alright. You have 180. Yeah, we have the one. Sell them Ano ba? as Kultura nito. Ah, okay. You'll get more flex in it, and even So
Kenapa dia kanan dia? Kaya tumba na siya, tumba na siya. Dia ketika pengagasan dia. Kung matumba na siya? Tumba na niya. I keep retossing and turning it around. Pero Madami sila. dapat ang kay katulungan. Di na, na siya. Oh, oh. Na siya mga lock para kwan. Yung mga deflator oh. Ikaw na mo dito, sit sila na mo pan. Oh, Sila na mo stock. Me too. What color? Tan, like our tents. Oh, like this color? Yep. You have 170. Just 270. Yeah, we're working on a 180 right now, but it won't be ready until maybe midsummer. How many could fit there? I know the... And this one right here, No, the other side. the farthest side, 3 or 4, like. Okay kayo? Bata. Mauna ko na bira-bira pa ito. Bira-bira ba? Mga gamit ka sa todo. Bira mo na. Okay siya, Choy, no? Kung ikaw. Kamay. Diyan wala sila bigyan niya. Naa, pero halod din rin. Okay. Stop. Ang bro. Yan o, muna siya. Diyan ako sa side, bro. Sa side, namin ako. Sa likod, bro. Ang katon ng tundra, Choy. Sampak ko naman na siya. Patong man. Bahag yapon na. Oh, bahag yapon na. Bahag. Ya bakun. Ya bahag yun, Choy. Hindi na ka maghagdanan. Wala. Mga accessories. Look, yawan. Ako na, makay na.
Di pangayo din. Goes on like a window. On the back, you see, so you peel off this front piece. David, you want a poster for the garage? Ha? David, you want a poster for the garage? Kanya kayo? Boy ba? Boy? Gwapo kayo yung shaper sa kayo sa pagka. Yeah, I appreciate that. Yeah. Come on, I'm sorry we don't have your get you a Sherpa sticker. Oh, ano, di na ka munaog. Kani, kamu mo ni yang condition ba? Condition na niya. Pull out by Unay, bear. Safety ka. Tom Jones na mga kagwang. Nag-order kami dyan mga kagwang, oh. Gutom na. Gutom na ang mga kagwang. Alright. Oh. Okay. Nga, mga. Mama ko water dala niya. Sige na, bye-bye. Mukaw dala. Busog na mga kagwang. Ay, done. This one is 41,000. They're all products of Sandy. You bring in 45,000. Yes, sir. Oh, no? Situ. Oh. Ilan siya tong? Ha? Ang kubag. Mga po ng black ba? Orange.
Ano? 40? 42? Oh. This one. Oh, wait. Bronco, Ford Bronco. Katong sulod ganina? Bawa ito ba? Ito, nice, no? Nice, no? Right? Expedition 1. Uh-huh. Of course, the Jeep. Dino. Ganda, ikarga man sa kanan. 179. Ano, Pilipino. Oo. Di ba siya yung pilo dyan? Kaya ikaman yun siya. Ay, tanggal-tanggal mo na isang puzzle gani. Kaya anak man siya. Or siya puzzle. Ligo ni siya nga din yun. Ligo na siya, di na basta-basta. Put your name and phone number on the record. Name and phone number. Because we're doing a raffle. I'll see like that one. Okay. No, I'll get them today. Because I'm going to, I'm going to class next week. So I'll Lagi. Tayo na good ka. Pag mail ka kanawon ba? Lahi ka sa pulo natin. Ay, nabili na yung mga kagwang. Go. Go. Right. Bugat ba? Tagbaw. Mhm.